Try natin ang Calvin Klein jeans. Silver siya. Shining. Ang ganda ng tela. It's very soft. Magkano? 4,450 Calvin Klein t-shirt. How about the denim jacket? Magkano ba ito? 11,650 yung denim jacket. I think nasa girls tayo. Yan o. Kamaliit eh. Sa girls to. Tapos ayun yung sa boys. Ayun. Let's check how much is their bag. 3,150. Tapos itong denim nila, baka mga ganun din mahal. 12,500 itong denim jacket. At eto. May nakita ako dati dito na sobrang ganda. Nakakaya kay kuya, naglilinis siya. Tapos nandudumi tayo dito. Black denim jacket. Wala akong black. Ano ba to? 9,650. Asan na kaya yun yung nakita ko dati na maganda dito? Like, sobrang ganda niya. Nabili na siguro. Jacket siya na parang beige yung color. Wala na. Iba yung mahal yung Calvin Klein na underwear. Alamin natin kung magkano siya ngayon. Let's check. Ito yung sa lalaki po. Magkano yung ano? Yung underwear? Halimbawa ganito. Boxer. 2,800. Ilan yan? 2 pieces. 2 pieces. 2,000, 1,000 isa. Eh, yung black na briefs, ganun. Ayan, ayan. Ito sir, 3,000. 3,000. Tatlo? Yes. Ah, okay. Undies ng girls. 1,550. 1,550. Undies ng girl. Tapos bra. Kano to? 3,550. Naka-less 15%. Naka-less na yan? Kaya nagla-less pa. Ah, okay. So, yung 3,500 original price ng bra. Tapos yung less pa.